Vlog na yan. Wala. Ngayon meron ng 1 million views, dibayad na. Starting February. 55% daw. Sana all. Pag may views ka naman tingin ka doon. Meron na daw. Ito, pupunta kami guys. Where are we going? Wow. What do we do there? Let's read. What do you want to Tito Hamod? Tito Hamod? He will listen to you. Sabihin mo sa matita niya, camping. Ay, hindi ako sasama. Naku, pag hindi mo ako pinaalam. Ipaalam mo ako sa Tito Hamod. Dali na. Tito Hamod. He's waiting. Dali na. He's ready. Grabe na yung Thursday at holiday. Tsaka holiday. Tito Hamod, sama ako sa camping. Okay? Alam mo, kapag ko. Ako nagpaalam. Sige na. Ano ba na? Ano tayo ba na? This area. Ano na, hati-hati na yung mga business. Which way? Ba to? Yung nasa blind. Oo. Doon sa kabila, dito naman yung ano. Saan mo? Sabi ni Rachel eh. Wala pa, hindi pa ano. Andun sila oh. Sorry. Say hi to my vlog. Hi, welcome to Hindi ko alam. Buti pa yung tent ko. Isang ganun lang oh. Isang hila lang. 2 for 1? 2 for 2 na yan. Kahit 3 nga, kasya niya. It's too cold.
Grabe, sobrang lamig. They're still fixing the tent there. Carla is talking. Oy, ate, ano sinasabi mo? Ano? Dito kami lilipat. Ito. Yes, yes. Oo. O, diba? O, the other one. Where's my tent? Johan! You want to poop? Huh? You want poop? 1, 2, 3, smile. What? Say hi to my vlog! Table ba yun? Yung ano mga table yun, hindi na natin. Ilapit nyo dito konti. Wait lang. Usag-usag para diretso. Yan, para dikit-dikit. Oo. Oh, you can change your dress. 1, 2, 3, smile.